Nagsimula na ang disinfection sa mga upuan sa NAIA kasunod ng napabalitang mga surot sa mga ito. Anila posibleng hindi galing sa bansa ang naturang mga surot, pero pagtitiyak ng NAIA, saan man ito nagmula, seryoso nila itong tinutugunan. Si Noel Talakay sa sentro ng balita. Sa unang tingin, aakalain mong normal na paglilinis lang ito ng mga upuan sa isang passenger terminal. Pero hindi pala dumi ang tinatanggal dito, kundi mga surot na inireklamo ng ilang pasahero ng Ninoy Aquino International Airport na nag-viral pa sa social media. Isa na diyan ang post sa social media ng isang pasahero sa NAIA Terminal 3 na nagkaroon ng malaking pantal dahil sa surot. Habang ang isa naman na pasahero sa NAIA Terminal 2, mga pantal sa likuran ng tuhod naman ang nakuha. Pero hindi lang yan, may isa pang pasahero na hindi nga kinagat pero mismong surot naman ang nakuhanan. Kahapon ay nagsimula na ang disinfection sa mga apektadong upuan sa NAIA. Ayon sa pest control personnel ng NAIA Terminal 3, tatagal ito ng 3 araw. Sa unang araw, disinfection ang gagawin. Ang ikalawang araw naman ay ang checking at kung may makita pang insekto, i-disinfect ito ulit at kung wala na, diretso na ito sa pressure washer machine. At sa pangatlong araw, ibibilad na ito sa init ng araw. Contact chemical naman po siya, so once natin naman talagang direct patay po kagad siya. Ngunit ang isa sa mga tanong ng ilan, saan kaya galing ang mga surot o bed bugs na ito na sa mga upuang bakal pa nakita? Nakita po namin na halos hindi naman po siya originate dito sa Pilipinas. Kasi compare po dun sa mga surot na meron tayo dito, mas malalaki po siya. Yes po, mas malaki po yung surot na nakikita natin dito. Kalimitan po, for example, dun po sa mga bagahe o dun sa mga pumapasok sa atin, possible po is bagahe o yung mga gamit na dala galing ibang bansa papasok sa terminal. Ayon naman sa pamunuan ng Manila International Airport Authority o MIAA, saan man galing ang mga surot na ito, gagawin pa rin nila ang lahat para maresolba ang problema. We have to do our jobs also. Kung nanggaling man sa labas yun, we don't know. Kung nanggaling sa loob yun, we are doing our best na maayos naman lahat yung silya. Araw-araw na defogging ang isinasagawa sa NAIA bilang bahagi ng kanilang paglilinis. Pero pagdating sa mga upuan, rotational ang disinfection nito. Halimbawa, sa NAIA Terminal 3, mayroon itong 2,028 total gang chairs at bawat gang chairs ay mayroong 4 na upuan. Araw-araw, 20 na gang chair lang ang nadidisinfect. Kaya umaabot ng 1 quarter bago matapos ang isang cycle ng disinfection sa mga upuan ng nasabing terminal. Pero dahil sa nangyari, paiigtingin pa ang pagsasagawa ng disinfection sa mga upuan ng lahat ng terminal ng NAIA. Yun ang sinasabi ko sa mga terminal managers na you have to do more. I mean, more checks probably ang kailangan natin gawin. Although we're doing it right now, but probably siguro baka kailangan natin magbago ng... Samantala, nangako naman ng tulong ang pamunuan ng MIAA sa 2 pasaherong apektado ng bedbug incident. Kasabay nito, humingi rin ang opisyal ng paumanhin sa mga biktima. We would like to apologize for the inconvenience that these 2 passengers experienced. That's one. Number two, we would like to assure the public that every time that they come over here, we will take, situate that everything is okay. I mean, when, hindi yung okay lang basta. But yung sinasabi din ng paglilinis, pati, in fact, we have plans of, going to renovate some of the comfort and restrooms. No? We also have plans of, kahit pa paano, no? We're trying to do our best. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.